Ang ingay ng mga ibon dito. Sige, dali. Ang ingay ng ibon. Dito tayo. Hello guys. Salamat sa paharang. Punta kami ng labas. Napahinto kasi ang ingay ng mga ibon. Maglalakad kami, punta kami ng store. Wait lang, Yuyo, wait lang. Yung aso ko kasama ko, oh. Nangunguna na yung aso ko. Dali. Ay, mainit. Mga kapitbahay. Mga kapitbahay, oh. Gustong gusto nitong maglakad yung aso ko. Yan. Ang ganda ng bahay, oh. Ganda naman ng bahay nila, oh. Ano gawa mo dyan? Yan na, quickly. Mainit na. Pasyal ko kayo, guys. Malayo ang store namin. Yun na naman. Naku, ito. So, malayo ang store namin. Pag lumabas kami, tinitignan yung aso ko. Malayo ang store namin dito.
trip lang maglakad. Dito ako kumukuha ng malunggay. Oh. Nagnanakaw ako dito. Kasi dito walang kumukuha ng malunggay. Layo Layo pa Una na yung aso ko. Pasyal ko kayo sa labas. May manok. May manok din kaya dito. Marami. Nag-aalaga sila. Maingay. Dito ka. Mamaya masagsahan ka dyan sa labas ay sa kalsada. Ito school. Dito tayo. Mainit. Wait, stop over. Mag-stop muna tayo, Yoyo. Kay hindi ko na nakikita yung mga natin, bisita. Hi to all. Salamat sa paharang. Wait lang. Ito school dito malayo pa ang pupuntahan namin. Hindi ako makapagbasa kasi naglalakad. Basa muna ako. Sis RB. Tignan ko muna yung mga bisita natin. Salamat sa mga bisita. Yan. Gamer. Punta muna kami ng store. Guys, itur ko kayo. Ayan. Yala quickly. Ito yung school nila dito. Ito daw imura ang bayad sa tuition. Sabi nung alaga ko, ayaw nila ditong pumasok. Sa private sila.
Mauna na yung aso ko. Pagod ka na? Yuyu. Ito ka sa kabila. Maaraw. Ito kayo yun. Mainit. Mainit na, mainit. Di pa kami nakakarating sa pupuntahan namin. Lakad noon. Dito tayo siya sa kabila. Ang layo ng store namin. Maganda rin ang maglakad-lakad minsan. Wait here. Anak ko, pinulupot na yung ano ko. Pinulupot na yung... Ayan, may nagpapapat na diyan. Dito ka, dito tayo. Malayo pa. Yuyu. Soy. Salamat sa paharang. Wait, Yuyu. Guys, mainit. Yung mga hindi ko pa nalalagyan ng ano, jacket. Hi, Yuyu. Yan. Yuyu daw, hi. Pagod na siyang maglakad. Ayan, maglalakad kami dito sa buhangin, oh. Lalakad kami sa ano. Naiinitan na yung aso ko, oh. Ito, Sayed Educational Complex. Yuyu, aki. Ayan, buhangin na. Buhangin na.
Dito tayo, sisilong tayo dito sa ano. Yun. Doon pa kami, oh, yun, malayo pa. Malayo pa yung pupuntan namin. Come here, here, here. Naku, maraming pusa dito, Yuyo. Baka makita mo. Ay! Ay, mga ano. Silong muna tayo, Yuyo, saglit. Mainit na, maaga pa eh. Hello sa mga nandyan. Wait lang. Junjun, pusang ligaw. Nandito si aso ko. Muskila mudra. We got you. Nani, pasaway. Kabsat Lupi. Sistantan. Pataas na. Nani pasaway. Ayan. Nag-stop over kami kasi titignan ko yung mga titik ko muna kung alas. Salamat sa paharang. Nag-stop muna kami. Alam pupuntahan namin, oh. Guys, sige na muna. Ay, hindi. Wait lang. Ala, paano yan? Hindi ko kayo maipipin. Wait lang. Connect to each other muna. Hindi ako makapin. Hindi pa ako makapin. Ayan. Walang tao ngayon. Kami lang yata. Hindi kami pwedeng ano. Ayan ang simbaan nila. Hindi kami pwedeng pumasok kasi may aso. Nag-order na lang. Sarado pa ang mga shop. Bye. Bye. Can I buy? Bye. Can I buy? Pepsi. Pepsi? Pepsi or this breed, the yellow. Pepsi, big or small? This the five. 5 gram Pepsi? Hey. Red? And in this breed here, the yellow one, the yellow one. I cannot go inside because I have dog. Huh? I cannot go inside because have dog. इनसे मुश्किल है ये No. I will hold. Okay, no problem. Huh? I will hold. This is problem. No, I will hold like this. No. Yala. Tali ko daw ito mamaya. Mag-order na lang ako. Pumupunta kami, hindi namin dinadala itong aso sa loob kasi dito na lang kami sa labas. 5 gram Pepsi, 1 And plate. this breed, the yellow one, this one or 150 dirham. This I buying always. Samun. Sim cake.
This 150. This 70 or 60? Magalaw kasi si Yuyo. This soap. Yan lang. You know, I buy this soap. Green. This soap. Green. Same market. Is the yellow one? Yeah, yeah. Side. And then it's hey, one and then one. Yeah. Mainit. Wala pang customer dito kasi ano, maaga pa. Mamaya. Maaga pa pero mainit. Big color? This the yellow one. This Huh? Hello. the another one. Yeah, the big one. The price is that? Hey, this bread Sim cake. What you call this one? No, this 5 dirham. You. Di ako papasok kasi ano maraming ano diyan Ayan o. Aywa. This one okay. Aywa, this one. Because I cannot go inside because I have doggy. Hey. How much? Yan na yun. Kasi bawal itong aso kung tutuusin. Itali ko daw. Hindi ko pwede itali kasi ano lang. Baka makatakas. Hindi nila alam yung how much. Thank you. Yan, alis na kami. Uwi na kami, nakabili na kami. Inaabot ko lang yung pinamili namin. Taga-init na, uy. Alas. Uwi na kami. Tamar, oh. Tamar. Yala, here.
Ipasok pa yata, oh. Pumulupot na naman yung tali sa akin, ano. Talagang si Yuyu, eh. Mamaya, madapa ako, Yuyu, sa'yo, eh. Oh, yan. Sige na naman. Sige na, ihi ka na dyan. Pinupulupot niya yung lubid sa paa ko. Nagpasok yata, eh. Dito ka. Nagsagasaan ka dyan, eh. Yuyu, dito ka kati. Baka mahuli tayo dyan. Uliin tayo dyan, oh. Hindi na kami dadaan doon sa kabila. Dito na lang kami sa kabila. Dadaan. Guys, mga bahay-bahay, oh. Mga bahay dito sa amin. Bilya. Wait, Yuyu. Stop. Stop muna. Ayusin ko muna yung ano. Pumulupot sa paa ko yung lubid mo, oh. Wait. Ipinulupot niya yung... Hi, guys. Guys. Salamat sa pag-stay. Salamat sa pagsama sa akin dito sa store. Ayan, hindi na kami pumasok kasi baka itong aso ko eh magkuha rin. Wala akong pangbayad. Wala tayong pangbayad. Wait lang, wait lang, wait lang. Ayusin ko yung ano. Pinulupot mo sa akin ano yung lubid. Let's go. Let's go. Coffee time, host. Sige lang. Hinihingal na yung aso ko. Guys, ito yung type kong bahay, oh. Pag madaan kami. Yun, bagong ano, bagong gawa. Hindi pa siya tapos. Ayun, oh, maganda yan mamaya pag natapos. Hindi pa tapos siya. Yan. May tiris sa ano. Gusto ko ring magkatiris. Gusto ko ring magkatiris sa bahay kaya tinitignan ko yung mga tiris. Pagod na yung aso ko, oh. Pagod na si Yuyu. Wala man lang akong makitang ano dito, nagmamaritisan. Wala akong makitang nagmamaritisan kasi
Sasaglit ako sa kanila. Makikimaripisan. Wala ka ring makitang nag-UUC. Wala ka ring makitang aaligid na mga lasinggero. Wala rin makikitang mga nagsusugal, nagtutungit. Hindi tulad sa atin, nagkalatan ang mga tao sa kalsada. Ang tahimik tahimik. Ano, hinihingal ka na? Doon ako magbasa sa bahay. Kasi dito, baka mas masagasaan pa kami dito sa... Lapit na kami sa bahay. Ano, hinihingal ka na? Hindi, yan ang gusto mo eh, Yoyo. Guys, salamat sa nag-stay. Doon na lang ako sa bahay magbabasa. Ayan oh, tahimik. Walang makitang mga tao. Wala man lang dumaan na magtitinda ng turon. Wala man lang dadaan na mag-ice cream dyan. Ano ba yan? Ayan, may nakita akong isang ano, ang daming bunga ng ano. Oh. Yoyo, pagod na ikaw. Hindi yan mapapagod. Tahimik ng lugar, oh. Hindi tulad sa atin na maingay. Mga kapitbahay nagpapatugtog ng radyo, ng lakas-lakas. Sa atin dito wala kang marinig na music. Boring. Maaga pa dito, ang init-init na. Ganito ang mga bahay, oh, walang bubong. Dito kay Lola, ang bahay ni Lola. Dito pumunta kami rin dito.
Lapit na tayo, Yuyo. May malunggay din sila dito. Ano, Yuyo, hinihingal ka na? Di ba yan ang gustong-gusto mo? Grabe na init dito sa akin. Maaga pa, ang init-init na. Ayan na yung bahay namin, oh. Lapit na kami. Wala, hindi ako nakahanap ng mga taong nagmamaritisan. Sabay ganun. Walang nagmamaritisan. Ayun ang bahay namin, oh. Doon ako labas ay dadaan sa loob. Ay, ano ba yan? Yan ang bahay namin. Doon ako sa likod. Merong daanan dito sa likod, kaso sarado. Yan ang bahay namin. Yan ako nakatira. Doon ako doon ako sa kabila. Dadaan sa harap. Pagod na yung siyuyo ko. Sa ano tayo. Ayan ang bahay namin. Doon ako sa harap dadaan. Ayan yung nang mangga namin. Ito, pananim ko na yan, oh. Ito yung kamote ko, oh. May bunga na ito. May dalawa akong nakitang bunga. Napagod yung puso ko. Napagod si Yuyo. Oh, grabe init. Grabe init. Tadang! We are here. Ay, nakarating bahay. Bahay namin. Wait, Yuyo. Dito muna tayo sa gilid. Lagyan natin. Dito kami sa Majilis. Ang naku, kainit. Grabe. Wait, Yuyo, wait. O, di nandito na sa bahay. Oh, Yuyo. Ayun, napagod. Pagod yung kasama ko. Wait, Yuyo, magbasa lang muna ako. I-open natin yung AC, oh. Grabe. Grabe, yung sarap ah. Mamaya tayo pasok sa bahay. Dito muna tayo sa... Ay, nako.
Hala, hindi pa ako nakapaglagay ng mga ano sa inyo. Maglagay ng ano ba yan? Damit. Wala akong bubble sa YouTube pag pag nag-live stream. Meron yan. Rakitirang ina. Meron yan. Nani. Salamat. Ay, napagod si Yoyo. Oo, napagod si Yoyo. Shirley Cap TV. Hi, Tantan. Pukayin na ate Ima ang... Ay, oo. Merong ano doon. Meron akong pinalalaking bunga. Kukunin ko yon at ano iprito ko. Ano yung Mia Mia Gurpa. Matagal na ako dito pero ano, ano ba yan? Ako Sir Gatyo, pinaghinga ko muna si All About It. Remy Macasero. Thank you sa pagdalaw. Ano ba? Anino ni Bicol? Hindi ko na nalagyan ng jacket yung mga iba, oh. Hindi kasi kanina, ano, sis iba. Naglalakad kami, hindi ako makapindot kasi hawak ko si Yuyo yung tali. Ito ngayon, mayroon na kayong ano jacket. Zal, Kupitan, Hus. Salamat, ang init-init. Riagan, Spider, 28. Salamat. Wiwi daw, ito talagang si Serge Gatcho. KL16 vlog, ala, hindi ko pa na jajakita ng mga ito. Kaya, kung minsan nagtatampo na yung mga iba. Chibooks, patas ako eh. Nabisa brother, hello ate Ima. Yan, di ko pa nadyakitan din. Junjun, pusang ligaw. Pupunta pa ako sa taas. Turistang mangyan. Turistang mangyan. Wait lang ah. Magdidikitan ko kayo. Pikri. Awadin. Ayan. Binabasa ko yung mga ano. Nag-i-scroll ako. Kasi kanina hindi ako makano. Ngayon dito na sa bahay. GCL. Yun, USA. Salamat sa pagharang.
Rikitirang hello from Fikri, Fikri, ayan, Indonesia yan. Indonesia, bisita. Ber Pausok, Love TV, yan. Di ko na nabibigyan ng mga jacket. Napagod yung aso ko. Ayan oh. Ayan. Napagod siya. Na. Yoyo. Shh. Ano? Gusto mo? Wait lang. Yoyo. Paano ba? Ganun. Pahinga muna tayo. Mainit. Mainit doon sa labas kanina eh. Nagbabasa pa lang ako. May mga walang jacket oh. Gamer. Wait lang. Sis RB. May mga bisita, hindi ko kilala. Fish in the Dream. Ate Ima, Miguel shout out. Enjoy watching. Gamer X Dan Full Pack. Sabi ni Ma'am. Nagbabasa pa ako. Thank you, Gamer. Gamer X. Sura. Pinupuntan ko yung mga nasa itaas. Elmer dyan. Walang taxi. Mayroon taxi doon sa ano. Dito sa ano, wala. Doon sa highway. May taxi. Salamat sa paharang-harang. Ayan. Guys, wala akong naipin. Connect to each other na lang yung mga gustong ano. Connect to each other, magantayan. Hi to Miss Purt. Salamat sa katamsak. Mamaya, kukain ko yung ano. Iprito ko. Nani, pasaway. Salamat sa pakaway-kaway. Boy, ano yan? Boy Tusok TV.
Remy Macasero, salamat sa pagbisita. Amanda's Chat Channel, hello dear friend. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Gamer X. Gamer X. Guys, connect to each other muna. Napagod si Ate Imang naglakad. Nandoon yung pangdikit ko yung mobile ko naka-charge. Meron yang bubbles. Hindi lang bubbles, marami kayong pagpipilian diyan eh. Meron din ganito oh. Kaso mas maganda yung bubbles kasi ayan natuloy. Views are not coming on my video. Why? Nani pa sa why? From Gamer X. Gamer X, I will check your after, okay? Pusang gala. Guys, connect to each other muna ha. Yes, pusang gala ni Chris Mix. Anong klaseng tusok ang itutusok ko sa'yo? Kutsilyo? Sabi gan, kutsilyo or ano ba yung tawag nila? Kasi sino bang nagbiro niyan eh? Si Sir Pudbats ang nagbiro niyan. Kutsilyo, I speak. Ano ba yan? Wait, dan premium. Kunin ko yung ano. Ayaw nang umalis na bubbles ay ano. Gustong uminom na yung ano aso ko. Marami akong pangtusok, iba't-ibang pangtusok. Anong gusto niyong pangtusok? Pero pagdikit, baka naidikit ko na sa inyo. Pag banana, baka naibigay ko na. Hindi ko alam kung o sige, kunin ko yung pang ano. Hindi ka na doon sa ano, yung painumin ko muna yung aso ko. Gusto nang uminom yung puso ko. Ay, aso ko. Sana, punta na tayo doon.
Hinihingal na yung ano. Ba't kaya nag-stop yung bubbles? Oh. Ay, naku, maingay. Maingay kayo, Yu. Host, pakitusok mo rin ako sa puso ko na nangungulila. Talaga, nangungulila. Guys, puntahan natin yung ano, si Cool. Nanggaling na ako diyan kanina, sis. Umaga. Ano ang nandito, mga bisita, yung mga iba. Mga bisita yung iba. Yung mga iba, puntahan natin si, ano, kapatid. Wow, pusang gala. Yung pagmamahal daw.
Ayan, maingay na. Hello sis, Marian Joy. Salamat sa pakaway-kaway. Kanina pa yun, sis, nandun ako kanina. Amanda Shot, channel. Guys, wait lang ha. Kasi magtutusok ako sa inyo. Wait lang ha. Magtutusok ako. Ano siya, ano bang tawag dito? Wala na yung bubbles ko. Naku, wala nang battery pala. Wala na. Hindi siya nag-charge. Tambay lang. Kim Nini Belia, 21 thumbs up. Dan, hello everyone. Ate Ina, from Kim Nini Belia. Thank you, Kim Nini Belia. Naku, wala yung pangtusok ko. Wala yung pangtusok ko, pusang gala. Akala ko naka-charge, yun pala pagdating ko, ito, wala. Nawala. Naku, ihahasa ko muna. Sabay ganun. Ihahasa ko muna yung kutsilyo. Akala ko pagdating ko, puno na. Yun pala, hindi pala siya nakasaksak sa Hindi ko na i-on baga, ganun. Nakasaksak siya pero hindi ko na i-on. Ayan tuloy, wala na akong Pag dito sa main channel, mawawala naman yung main channel ko. Ayan wala. Ala. Walang charge. Ano ba yan? Boy Tusok TV. Ito lang si Pusang Gala. Hindi nasagad daw. Oo nga, hindi ko na sa charge. Totoo yan.
Hindi ba, parang hindi ko nga nasagad na isaksak siguro. Kasi naka-open naman, pero ayan oh, wala. Inaasahan ko pa naman na puno na pagdating para may pang-ano ako, tusok. Boy tusok, ayan. Wala talaga, mamaya i-charge ko pa nga. 'Di bale balik-balikan ko kayo. Kaasar naman. Naasahan ko pa naman na may pang-ano ako eh. Remy Macasero, Lito Mabitag, thank you sa pa-heart positive. Ah, talagang si ano, pusang gala. Panay kadukuhan eh. Nagets ko naman yan, uy. Hindi nga nasagad sa pagsaksak sa anong battery. Salamat. Salamat sa pagpapatawa niyo kay Ate Emma. Na sa totoo lang eh, boring. Boring na boring. Dito sa Middle East. Walang kumakausap. Kundi kayo-kayo lang. Buti meron itong LEs na to. Kahit papaano. Naging masaya. Oh, diba? Boy tusok. Salamat. Wala, nag-stuck na yung ano. Nag-stuck na yung bubbles. Hindi pa ako makalantad kasi ano, panay tawag. Busy pa. Paggabi sana, walang istorbo, makaano ako. Makaharap ako sa inyong lahat. Minsan lang ako nakaharap. Kailan yun nung ano, gabi. Nakaharap pero istorbo naman sila. Salamat sa paharang-harang. Huwag mag-skip. Patawad po, huwag mag-skip. Yan lang po ang ano natin. Thank you sa paharang. Sinong ano, ipatulog? Okay. Wala pang sahod. Ano ba yan? Hindi ko alam kung ilang oras na, ay ilang ano na ako kasi mamaya mag-ano na ako. Busy na ulit. Daily ko skip host. Hey, Arap. Arap, daily. Daily ka skip. Syukran. Alato. Hey, syukran. Syukran, habibi. Ganyan sila kung mag-ano sila dito. Pag magtawag sila dito, habibi, kahit na sino. Ewan ko, ano ba yun? Habibi? Paggalang ba yun? Or oo yata. Parang gano'n na yun. Kinaantok na rin ako. Kinaantok na ako. Habibi Inta, Antoy.
Habibi Inta ba yun or Habibi Antang? Hindi ko yan pinag-aaralan eh. Matagal ako dito sa ano. Kung ano yung naririnig ko lang na Arabic, yun lang. Guys, sinong ano dyan, naka-live? Puntahan natin. Sayang yung ano, hindi ko nahasa. Yung pang tusok ko. Mapurol. Matutusukan ko sana kayong lahat. Maski na sa tusok man lang ba. Gutom na siya ako. Guys, kain muna kayo. Kain lang tayo. Guys, kain tayo. Anino ni Bicol. Salamat sa pagkaway-kaway. Sana nag-start na ako kaso ano pa yung mga kaibigan. Sabay-sabay silang nag-live. Lumukso-lukso na lang ako. Lumukso ako kay kapatid na isa. Lumukso rin ako sa kapatid na isa. Kahit na pagod akong lukso ng lukso, sige, naglakad pa rin pumunta ng store. Inaantay ko matapos para makapag-live din ako. It's sana talaga yung pagla-live ko na hiningi ko. Kagabi sana, kaso naka-live si sir natin. Pati yung cellphone ko napuyat dahil naka-ano sa kanya, nakabantay. Hindi siya naubusan ng charge kasi bagong charge nun. Salamat. Salamat sa support. We got you. Salamat sa support. Ang dami nating bisita kaso kasi nagbasa ako eh, mga bisita. Kakahiya naman, di ko sila natusok. Bayan. Kumakain ako. Guys, kain tayo. Nagutom. Salamat po Sanggala. Ni Tris Manyas na masungit. Masungit si Tris si Tris ba ang tawag yan? Nalilito. Tris Cantos. Masungit si Tris Cantos ha. Buti pa si Pusang Gala, diba? Nagpapatawa. Loko-loko. Eat ka lang dyan, baka iba makain mo. Ito talagang si Pusang Gala, Ganyan, marunong kang magpatawa sa mga natin. Salamat sa tamsak. Host. Tamsak po host from the PMG channel. Syukran, Habibo.
Mhm. Ano, tinutusok mo na ako diyan? Sige lang, tusukin mo. Itusok mo na lang lahat yung mga alagad mo diyan. Joke lang. Salamat sa tusok. Sinong nag-live ngayon? Malapit na po matapos. Guys, ilista ko muna yung mga ano. Babalikan ko sila. Ay, screenshot ko na lang kaya. Balikan ko kayo yung mga ano. Ako po, pero tapos na po is, ala, ani mo ni Bicol. Ay, nagpunta na po sa bahay mo ah. Di ba kanina ikaw? Pero tapos na po is. Ano, binilol kita kasi hindi ka lumabas sa ano ko, sa notification ko. Kaya binilol kita. Sa susunod, ano, ano ka na siguro sa akin. Lalabas ka na sa notification. Bawi na lang ako sa ano animo ni Bicol. Bawi ako sa sunod. Kung hindi, sinabi ni Sir Likat na ano, may live ka, hindi ako makapunta. Buti sinabi niya. Kasi hindi ka nakabilol pala. Kasi hindi ko alam na ano eh. Pero ngayon alam ko na. Mr. Cupido, salamat Explore TV sa lahat ng paharang-harang mo dyan. Sinong hinaharangan mo dyan? Big thank you, Ani Muli Bicol. Kasi pag may nagla-live at hindi ko mapuntahan, masama rin ang loob ko kasi sa aking sarili. Kasi hindi ko napuntahan o diba? Oo, nagpunta ako sa'yo. Bicol Fishing Adventure. Binilol kita kasi di ko naman alam na ano pala. Pero binilol ko na kita. Kasi bago-bago lang yung ano natin. Huwag kang maingay! Sabi ng aso ko, kumakain daw ako. Hindi ko siya binibigyan. Got you. Got you. I got your dollar. Mr. Copido. Tulad nito. Kasi, alam nyo, ayokong mag-live talaga kung may mga ano. Kasi, ako na lang ang mag-support. Parang gano'n. Nakakahiya kasi ano, nakikisabay. Kaya, ngayon lang ako nakapag, ano, kagabi sana, sabi ko ano ako live, silent, matutulog na ako, lalagay ko lang dyan. Kaso, si Sir Palalikap, nag-silent din siya, kaya nag-stay yung phone ko sa kanya. Ayan, nagkaibag na nga yung cellphone ko.
sa pag-stay. Sabay ganun. Got you. Got you, TV. Salamat. Naku, hindi. Kung may ano lang ako sticker, hindi pa ako nakakapag ano ba yan? Paano ba yan? Ba't ayaw? Ayaw akong ano, i-approve sa sticker. Chat. Ay! Ano? Sige pa na. Nagsusubo ako. Nag-aw ng Sus Marius. Ayaw akong ay allowed yata kasi pag may sticker ako naku, baka mauubos ko. Baka mauubos ko yun sa baka idlip ako atiin. Rakitirang ina. Naka-idlip. Sige lang, idlip lang. Sis, para lumakas yung ano natin. Salamat sa patambay, sis. Nina, Taripi, Litat. Salamat, ma'am, sa kapagpaway-paway. Nag-stop yung ano ko, oh. Malapit na magpaalam. Ah, nagsusubo ako, humihingi yung aso. Lakasa, thumbs up, 27. Salamat, sis, Kasa, Lakasa. Salamat sa pagbisita. Mega love shout out po. Mega love shout out din sa'yo, sis Lakasa. Thank you. Marian Joy, salamat sa pagkaway-kaway. Data pa rin, hindi masyadong makain. Oo, sis Lakasa. Wala kayong wifi? Ako rin ako data rin ako, sis. Kasi yung wifi dito, mahina. Mas malakas yung data. Ikinunik ko sa yung fast internet, sabi. Sobrang bagal, tama ka. Kain, guys. Nagsusubo si Ate Ina. Napagod na lang. Salamat ulit sa paharang. We got you. Syukran, wide, syukran. Mula nang mawalan kami internet ng isang linggo, pagbalik mahina na. Ganun. Yoyo. Sige na. Nagre-reklamo mo ako. Hindi ko ba naman kakain? Superman. Salamat, Kabsat.
Anino ni Bicol, salamat kapatid. Sir Gatyo, saan mo nakuha yung tamsak 28? Sabi ni Raketirang ina. Ma'am Nina, pili ka. Salamat po. Close mo po yung chat live. Pusang gala. Ano? Nagagalit na sa akin yung, nagagalit na yung serious sa akin. Makain daw ako, hindi ko siya binibigyan. Sige na nga, bigyan kita. Para tumahan ka. Hindi naman yan ang pagkain mo eh. Meron kang pagkain doon. $9 million in the house. Thank you, big thank you mga kapatid, mga kabsta. Idol Trees, Eagle shout out from Superman, kabsta. Idol Likap, Eagle shout out from Superman. Nag-stop na yung ano ko. Nagutom. Nagutom kami ng aso ko. Guys, malapit na akong mag-in. Para maka-ano rin yung mga ibang ano natin. Guys, kain muna. Nag-stack. Ano ba yan? Paano ba ito? Ay, salamat. Loading ba? Ay, naku, loading ba? Yes. Ay mo. Migalab shout out po sa lahat. From Aymo Vlog. Salamat mga kapatid.
Kaya tinatapos ko lang yung data ko mga kapatid para mag-in na ako. Yung data ko, ano yun, sayang pag nag-stop na. Kailangan matapos muna. Ano na, malapit na. Salamat sa paharang ulit. We got you. Welcome. Welcome kapatid. Ano? Naguguto pa rin yung aso ko. Galit sa akin. Hindi naman ito ang pagkain mo. Oh, yan. Ano dito sa Dubai? Dito ako sa Dubai, kapatid. Alas 10 na dito. Nagbukas ako, ano na, kailan ako? Kapit-bahay tayo. Saan ka ba? Saan ka ba, sis? Kapit-bahay pala tayo. Ma'am Nina, pili ka. Salamat sa positive heart. Nagagawin siya. Amen. Drip, ikaw sis. Dito ako sa Almisar 2. Mani pasaway. Salamat sa pagkaway-kaway. Nag-stop na yung ano ko. Wala na yung bubbles. Ganyan na. Pusang gala. Salamat. Salamat sa pag-BG-BG. I'm O9 Vlog Dan po from Buigatio.
Hi boy, mega love shout out. Salamat po, balikan kita sa bakas. From Emma, I'm 09 vlog. Ano? Hindi ko alam basahin. Kanina akala ko, 09. 9 million in the house. Salamat. Shukran Modera. Ano? So, Shukran Modera from Boy Got You. Ayan, wala akong pangtusok tuloy. Salamat sa patamsak. Pwede pala tayong magkita sis. Sa sa Merdrit ka. Salamat sa paharang, Nanay Pasaway. Lapit na malapit na ano lang, matapos lang yung data ko. Kasi ang kinunik kong data is 2 hours. Meron pang natitira na, hey! Ano ba yan? Galit? Basta yung dito. Ang dami yung kanin. Kusanggala. Kusanggala. Ano, sinong naka-live? Gumala ka naman para tignan mo kung pamalitan mo kung sino yung naka-live. Hindi ko mabuksan kasi itong isa kong CP. Zero balance na. Para lang kung mag-aim. Galit na galit yung aso. Ay, sinong mag-live? Ate Ima, pabunutan ko lang ngipin kong baby ko ha. Thank you. Okay lang. Nakitirang ina. Sige lang. Ay, sus, nariusip yung aso ko. Inaaway ako. Kinakalmot na yung likod ko. Si Bin Million in the house. Salamat sa pagmamahal nyo kay Ate Emma. Sis Edan po from Boy Got You. Lapit nang mag-end. Tinitignan ko lang yung balance. M09 Vlog. Salamat sa positive heart. Pag nag-in na ito, wala nang load. Wala nang load na data. Kukunin ko muna yung mga bisita at mamaya didikitan ko sila.
Kukunin ko yung mga link nila. Asan na ba sila? Ayan. Nahanap ko na ba? Itong pasaway talaga itong puntahan kita mamaya I'm 09 vlog. Pag puno na yung ano ko, battery ng cellphone. Natutuwa lang ako kay pasayaw-sayaw si Mami Groby. Ano rin yan, hindi ko siya kilala eh. Nakilala ko lang siya dahil kay Ate Ning. Kaya yun, lumalabas na siya sa akin, kung nakita ko siyang sumasayaw, parang ikaw ay nalilibang. Dumadalaw lang ako yung ganun. Ang dami mong harang We got you. Salamat sa maraming paharang. Guys, thank you sa mga nag-stay sa akin. Salamat po. Maraming salamat. Boy, got you. Balikan ko yung late mo mamaya. Bago ba yan? Bagong post ba? Maraming salamat po sa support kay host. Big thank you po. Taripi, Likap. Maraming salamat sa mga bisita natin sa labas, galing sa labas. Maraming salamat din sa kapatiran. Malapit nang maubos yung data. Baka biglang mag-close.
may ano, may Superman Kabsat, may ano ba itong tawag dito? May nalagas na isang ano, tamsak. Kanina 30 yan, ngayon 29. Nalalagas din pala. Nalalagas din pala ng salamat sa support. Sir, got you. Salamat sa pagmamahal niyo kay Boss. Ay, nabusog na. Superman Kabsat. Hindi na tuloy ako nakapag-dikit. Nalubat yung aking ano eh. Ano? Ano, galit? Ha? Galit yung aso ko? Eh, tignan ako ng masama. Hindi ko na daw siya napapansin. Anino ni Bicol. Salamat, Kabsat. 9 million in the house. Thank you. Big thank you po sa lahat. Salamat sa pagkaway-kaway, Marian G, Joy, Kabsat. Naku, naku po. Kumayos ka nga dyan, oy. Inaaway na ako ng aso ko. Pinagkakalmat na ako. Siyama. Who with you? Ano? Guys, pag ano, nawala na yung ano, ano ba yan? Kasi baka ano na, baka tapos na yung ano, yung data. Hanggang sa matapos yan kasi ano, ang kinuha kong data eh. 2 hours ang inilagay ko. Pero, yung 2 hours na yun, hindi naman, may bawas pa yata yun eh.
Maglaga ako ng ano. Eh, ano, gusto mo pang gumala? Gusto niya sumama sa labas na lang. Mainit na sa labas yun. Maingay na kami dito. Naganda ng dito. YouTube vlog, salamat sa pagkaway-kaway. Kabsat Superman, big thank you. Taripi, Likap. Salamat po ng marami. Big thank you po sa support. Maglaga ako ng baka. Laham kung tawagin. Salamat sa time, salamat sa mga dumalong. Ay, kaway-kaway ang mga busy. Yes, correct ka dyan, Nani Pasaway. Naku. Mami Groovy, watching 30, salamat sa support. Salamat po sa mga ayuda nyo. Kay Ate Ima. Oo nga po, busy-busy yung mga ano. Basta mga OFW talagang pinipilit lang magka-live ba. Pinipilit, pati ang pagbablog. Pinipilit isisingit. Eh, sa totoo lang, ito ang libangan ng OFW. Buti nga, meron nga itong ano YouTube na to. Pero, daming aibag naman ang may bibigay. Ay, naku. Aibag, pamor. Pati sa gabi. Ayan. Boy, got you. Salamat sa support din. At sa mga kapatidan dyan, maraming salamat. Explorer. Ano na yung mga ano, ibon. May butterfly pa. Ano na, guys, ano tayo pag good morning Nina Taripima. Lika, yan. From Mami Groovy.
Nani Pasaway, hello po from Mami Groovy. Ayan. Pasyalan natin si Mami Groovy sa gabi, sa sayaw. Ang galing-galing sumayaw ni Mami Groovy. Ako'y naaaliw sa kanya rin eh. Masaya siya. Kenji Amugod. Patusok naman guys, salamat. Okay. Tusukin kita mamaya ha. Kainis kasi yung ano ko eh, hindi pa na-charge. Nainis ako na hindi ko maintindihan. Ano na? Nagpapapansin yung aso ko. Gusto daw nila ng kiss. Ano? Oh, grabe ko yun. Mami Groovy, nakatambay lang po dito host. Maraming salamat po Mami Groovy. Mag-i-in na ito pag ano naubos yung ano data kasi data lang po ako Mami Groovy. Hindi ko alam kung anong ang alam ko malapit ng ano eh. May oras. Kenji, tamsak na lang po. Dating dikit from Boy Gatsu, Manalakbay. Idikit nyo yung ano kay Mami Groovy at mabantayan nyo mamaya tuwing gabi. Ay, anong oras ba yun? Yung menu. Masaya doon. Masaya kayo. Masaya kasi binabantayan ko pag nakita ko siya kasing sumasayaw. Pati ako na naaliw. Kasi kami mga OFW, ganun ang ano, yung barang may nakikitang mga tulad ni Mami Groovy. Nagpapasaya siya. O, di ba? Hanggang sa makatulog na. Hanggang sa makatulog na ako kasi gabi na rin. Taripilika. Maraming salamat sa positive heart. Superman Kabsat. Naku. Puntahan natin kung sinong naka-live. Kasi mamaya mag-in na itong mag-isa. Hindi ko lang kasi hindi pa nag-i-in. Akala ko ngayon mag-in na eh. Guys, baka mag-in na to ha. Kasi ano ng oras. Yung data lang ito. Mami Groovy, tamsak na lang po. Dating tikit. Ayan. Dating dikit na pala si Sir Boy Gacho. Kay Mami Groovy. Pag nag-stop to, wala nang data. Kasi hindi to tuloy-tuloy. Kumuha lang ako ng 2 hours para sa data.
Kasi ang net dito, mahina eh. Walang Hindi ako nagko-connect ng data. Talaga ako data. Ay, data talaga ako. Sa wifi, hindi. Kanya-kanya silang wifi dito. Kian Bukal, salamat kapatid. Big thank you sa inyo. Naku po, yung aso ko kinakalmot yung paa ko. Nagpapapansin. Ang dami mong kadikitan na sa Boy Gatyo ah. Dami palang kilala oh. Kilala mo rin pala si Mami Groby. Si Misty, ano ba yan tawag yan? Kay Sis Langga, Sis Idulan, di ko kilala yan. Sino yung Sis Idulan? Kilala ko ba yan? Explorer. Sinong Sis Milani Reyes? Guys, patayin ko na kasi hindi ko alam baka may yun, giveaway ba yun? Kasi 2 hours ang kinuha kong parang mahigit 2 hours na ako ah. Hindi ko alam kung or mag-i-in na mag-isa. Hayaan ko na lang mag-in na mag-isa. Ay. Salamat sa positive heart.